Yo! What's up mga tol? Ako nga pala si Yancy, ang malupit na kriminal na GTA San Andreas. Ngayong araw ay tuturuan kayo kung paano mag-download ng GTA San Andreas Roleplay. Guys, unang-una kailangan nyo mag-download muna itong tatlong to. Punta tayong Play Store. Tapos, hindi yan. Discord. Ayan, download nyo siya guys. Tapos Archiver. Ito pa guys, download nyo rin to. Tapos ano pa ba, quick edit. Yan mga tol. Yan. Pag na-download nyo yan, una na po tayo dito sa Discord. Diyan muna sa Discord namin. Nasa description lang yan na. Ito, yan. Ayan, pag nasa tayo, New Life Roleplay, ay pupunta tayo sa B11 client. At ito-download tong New Life RP B2 B11 may PKN data. Yan. Ito yung OBB na guys. Tapos may light version din tayo din. Ay, wala pa. Wala pang light version. Tapos, ayan. Tapos, pag na-download din yan, punta naman tayo dito sa Archiver. Then, punta tayo dito download. Tapos, punta tayo sa ayan, sa APK nga. Ito, New Life Roleplay. View. Tapos, una-una niyang gagawin ay i-download yung APK. Ayan. Open. Yung password nga pala guys, NLRPB2. Yan, na yun yung password guys. Okay. Kita nyo naman, diba? Ayan, install. Yan. Okay. Ayan. Tapos, pag na-download yun na APK, ito naman. Ito, copy nyo to. Copy sa device. Memory, Android, data. Yan, mga paste. Ayan, password ulit. Ayun lang yung password ulit. Walang iba. Yan na yun, password. Okay. Paste lang natin, guys. Ayan. Tapos, pag na-paste na, punta tayo dito sa baba. Ito, com.rockstar games.gta sa click nyan, and then files, then sub, tas client ini, open yan. Open yung client ini, tas punta tayo dito sa quick edit. Kung wala kayo nyan guys, download nyo na sa Play Store. Ayan, ito lalagay nyo yung name nyo. Ako lalagay ko name ko, diba? Lang. Yan, yan. Yan mga loads. Pag wala pa yung password, lagay nyo na rin password nyo. Then, okay, tapos save na lang natin. Yan, ito. Save. Yan, save successfully. Then, balik ulit tayo sa Archiver. Para tayo sa download. Tapos, OBB. Ito. Yan, view. Tapos, copy di sa device, memory, Android, OBB. Yan. May update ko kayo guys pagtapos na. Ayan guys, pagtapos na nang i-copy, ayun, i-paste yung OBB. Ayan, meron na ako OBB, com.rockstargames.gta sa 10. Pwede na nating laruin ang ating GTA San Andreas multiplayer online. Tara guys, kunin natin. Ayun nga guys. Yan na, pwede nyo laruin. Ganun lang kadali makapasok sa aming malupit na server. Wala na to kasi yung oras natin is 1:50. Magtito na. Walang katao-tao yan. Yan, New Life Roleplay D2, pinaka malupit na server.
Ayan. Baka makita niyo password ko. Hotdog. Ayun mga to. Ayun na, nag-download nun. Nakalala ko sa pinaka-malapit na server. Siyempre guys, itutur ko muna kayo. Diba? Ito, dito natin yung ito ang ano natin guys. Medyo nagbabag pa sa akin eh. Ito ang ating car dealership. Yan na. Yan na. Yan ang ating pinaka-malapit na car dealership. Ayun, may mga guard yan. Hello guard. Sapakin natin. So, ito yung mga car na kung anong gusto mong bilhin. Ganda talaga naman natin guys. Ito naman natin kasi robot to. Ito naman natin kasi na malapit. Siyempre guys, meron pa sa kasi. Ito na naman, hindi ka pala. Wow! Wow guys, wow! Ito pa. Ano, may taga-ayos pa tayo ng kotse natin. Ganyan kalupit na server. Ito pa. Mamaya mga tala no. Yung mukha niya ng itim na. Maganda na mga tal. Super cars na mga tal eh. Ay, lulusot tayo na. Nabato tayo sa garage. Yan sila. Punta naman tayo sa pero ito naman guys nag-usap. Di ko alam kung sino owner dan. Haha. Tara. Ito bupal. Napakaganda mga tal. Yan. Ito naman mga tal. Nagbabag. Nagbabag talaga yan takan. Ganda. Bibili mo ba? Bibili mo ba? Naman may motor tayo. May motor dito gusto sino wala. Mamaya po pa tayo. Ito naman gusto kong bilhin. Ayun, bibili niya daw tomato. Tara, sa susunod naman tayo. Diba? Nagbabagbag pa pero malupit to. Yan. Tara na. Tara. Saan yung motor natin guys? Diyan, punta mo tayo sa bangko. Mga di nakakalan sa bangko dyan. Tour ko sa inyo yan. Punta natin bangko. Yan, pag nakita nyo yung Binwood, bangko na yan. Ayun, Bangko Central. Tayo yung mga di pa nakaayos. Yun. Tapos baba na tayo. Yan, tapos pasok tayo sa ating malapit na bangko. Ayan ang ating. Pwede ka po mag-withdraw dito. Withdraw tayo piso. Tapos deposit natin piso. O, diba? Ayan mga tol. Tapos punta naman tayo dito. Kung magrarabang kayo, need nyo gang guys. Gawa muna kayong gang. Okay? Yan. Dito yung rabang nyo syempre. Yan. Dito tayo magrarabang. Yan o. Diba? Tapos ako'y huli sa inyo guys. Talk lang. Kaya yan o. You need to be in gang to rob bank. Diba? At ayun. Sunod naman tayo. Sa mga hospital naman tayo. Tapos. Wala tayo. Kala na wala na tayo. May limusin pa ito. Sa mayor yan guys. Di yata na ito pa mata. Kung ano, kung gusto nyo magpalit ng damit, pwede yan dito. Mobile lang. Bright goods.
ng ating hospital. Ang lupit din guys. Ayan, may harang pa. Ayan, para walang manggin sa inyo, diba? Ayan, bakit kasi magbalis lang labas para dito. Ayan. Ayan, tinan nyo. Naglalabas ako. Ayan, diba? Bahal dito. Kaya walang makakadiem dito. Ayan, oh. Ay, mali. All Saint General Hospital, mga tol. Ayan, pasok tayo. Ito, may rooftop siya. Ito yung pinaka HP. Ito naman, by insurance kayo, guys. Para pag namatay kayo dito, kayo mag-spawn. Ayan. Para naman sa mga EMS, dito po ang locker niya. Ayan, di ako EMS. Ayan, tapos dito naman, pag kayo nagpapalama. Ayan, dito yan, dito. Ayan, ganyan kalupit yan, server natin. Ito yun. Ayun lang. Ayun lang, ayun yung HP. At marami pa iba. Hindi ko matutur guys kasi wala ng oras. Hahaha. Kayo na lang bahala guys, diba? Alam na naman na paano. Ayan. Ayun guys, dito natapusin ang ating video. So, huwag nyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Bye guys!